Hello guys! Ayan, na-miss ko kayo guys. Ayan, may galap shoutout nga pala sa aking mga members dyan. Ayan, hindi ko man po kayo isa-isa, yung mga aking members, alam nyo na po kung sino kayo. Yung naalala ko lang po na members, ayan. May galap shoutout po pala sa ating mga members sa Team Dot Dot. Ayan, si Ma'am Marites Gasita TV, si Rich Tano Vlog, ayan si Ma'am Tessie Guzman. Sino nga pa ba yung mga aking mga member? Ang dami-dami guys. Si Brian Mo TV, si Lutz Ramil Menti Vlog, ayan. Sa OPA members din, si OPA Benji Sanchez, si Daddy Nico's Vlog, si Blandy Pangot TV, ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Si Lalab Venice channel. Mega love shoutout sa iyo Lalabs. Si Mami Hubita. Ayan. Guys, yung aking mga news super chatter, maraming salamat po sa inyo. Sa walang sawang pagsusuporta kay GM Vlog. Ayan. Kung hindi ko man po kayo ma-shoutout sa aking LS, pasensya na po kayo at alam nyo na, nagpapagaling pa si host, hindi pa masyadong magaling. Ayan. Minsan talaga naaburido ako sa aking paa guys. So kaya, pagpapasensyaan nyo na ako kung hindi ko kayo ma-shoutout, no. Pero andyan pa rin po ang ating suporta para sa inyo guys. And syempre, sa aking mga napaka-supportive na mga members, mga YT friends, ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Kung hindi po sa inyo, hindi po rin ako makakasahod, no. Kaya laking tulong nyo po ito sa akin as a single mom. Siyempre, nandyan pa rin po kayo para sa akin. Lalong-lalo na sa bumubuo ng Team Walang Atrasan, OPA members, Team Dot Dot, ayan, silang Mayora Shibag sa Part 7 sa aking mga Team Dot Dot dyan guys. Mega love shoutout sa inyong lahat. Thank you so much sa inyong pag-pray. Dahil sa pag-praying nyo guys, medyo okay na din yung pa ako. So, kahit na hindi ako nagpapakita sa aking LS guys, andyan pa rin po ako para sa inyo. Nag-iikot din ako at makabawi sa inyong mga supporter dyan. At nakikita ko naman po yung aking mga members at aking mga super chatter dyan guys. So, huwag kayong mag-alala pag ako ay naging okay na guys. Bibigyan ko rin kayo ng mga free WH, lalo yung aking mga new member dyan na nagpapatulong sa aking sa mga WH. So, huwag po kayong mag-alala guys. Andito lang po si Jem para suporta sa inyo. So, ayan. Try natin to guys, bagong lipstick. Binigay ito sa akin ng amo ko. Ayan. Yan yung gamit ko ngayon guys. Hindi naman siya masyadong mapula. So, ganyan lang siya. Bago pa yan siya. Ayan. Try lang natin. Ayan, napakaganda talaga niya. Ayan guys. Ang ganda niya, no? Huwag na kayo magtingin sa lips ko kasi pangit. Hindi na lang kayo tumingin sa sa lipstick. Ayan. Sa ngipin na lang kayo tumingin. Ayan guys. Ganda niya. Type ko talaga at saka mabango siya. Ayan. Pink 213. Binuksan ko na kasi ito kanina kasi gumawa ako ng video para sa birthday celebrant. Kaya ayan guys, ginamit ko kanina. Ayun guys, maraming salamat sa inyo lahat. Thank you for watching. I love you all guys. Maraming salamat. I love you all. Bye bye.